Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16, mga kapatid, mga Scorpio. For tonight's video po, ang i-feature ko po ay isang lolo. 69 years old na po siya. Nagbibisikleta po siya. Madalas ko siya makita sa umaga, sa hapon, pag po'y papauwi na ng bahay galing sa flat site. Samahan niyo po ako at panarin po natin itong video na ito ni Lolo 69. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me, we meant to be. Yes, mga kapatid, mga ka-Scorpio, ang binabanggit ko po na senior citizen sa inyo ay isang Naga City, Bicol resident po. Madalas ko po siya nakikita nagbabike umaga, tapos sa hapon pag pauwi na ako galing sa plant site sa Pamplona, nakikita ko po siya na nagbabike pabalik po ng Naga City. Madali niyo po siyang mapapansin kasi masyadong makulay ang kanyang kanyang bisikleta. Ganun din po ang kanyang mga suot sa kanyang pagbabike, sa gloves, sa t-shirt, sa helmet niya, sa jersey niya, sa short, sa medyas niya, lahat puro orange. Doon ako na amaze sa kanya, bakit puro orange yung kulay ng niya, gamit niya sa kanyang pagbabike. Then madalas ko siyang nakikita siguro for almost a month, no? Sabi ko one time, kakausapin ko ito pagka matya po ako na maganda yung panahon, gagawa ng paraan na makausap ko siya, kasi madalas po nagulan dito sa lugar namin, dito sa Camarines, Bicol. So kaya wala akong chance na makausap siya. Minsan na nakausap ko siya noon ay malakas ang ulan. So wala akong way na mapunan siya ng video at kahit pictures hindi ako nakakuha sa kanya dahil sa lakas ng ulan, libaha pa. Sa ngayon po nagkaroon po ako ng pagkakataon na makausap siya dahil nung pauwi na po ako, hindi ko po inaasahan na magkikita kami. Dahil ang sabi niya sa akin, one time na nag-uusap kami nung malakas ang ulan sa tabi ng kalsada, ang sabi niya po ay nagbabike po siya ng Monday, Thursday, tsaka Saturday. So, rain or shine, nagbabike siya Monday, Thursday, and Saturday. So, kahapon, Tuesday ng hapon, nagulat ako at nagbabike siya. So, eto na po yung malapit na ako sa Milaor, Camarines. Galing ako sa Pamplona. Napansin ko na po na parang nakita ko na po siya napansin ko na po na siya yung madalas ko na nakita nagbabike. Kaya ito, yan. So tinutukan ko na po siya sa likuran ng kanyang bisikleta. Kung mapapansin niyo po, mga kapatid, mga Scorpio, malapit na po ako yan. Hindi ako masyadong dumidikit dahil baka mapangga ko siya. So yan, nakikita niyo pa ang suot niya, colorful. Very colorful ang suot niya. Kaya imposible hindi mo siya
mapapansin sa kalsada kahit gabi, kasi talagang napaka makulay ang suit niya sa kanyang pagbabike. So, siya po ay 69 years old na lolo, nakatira sa Concepcion Grande, Naga City. At meron daw siyang apo sa Pamplona, Camarines Sur. So umaga napapansin ko rin siya na going to Pamplona na nakabike din. So sa hapon pauwi naman siya ng Naga, doon ko siyang nakikita rin pag pauwi rin naman ako ng Naga City. So dito po, malapit na po kami rito sa Tulay, Milaor, Camarines Sur. So, sige lang ko dyan, naka-signal ako dyan para hindi kami ng mga sakyan na mabilis, kasi national highway po ito. So, yan po, nakikita niyo po. Sumusunod ako sa kanya. Yan, ito, gumilid na siya. So, ako, tinabihan ko na siya sa tulay na bagong gawa. Yan sa Milaor, Camarines Sur. Ayan. Yan, kausap ko na siya dyan at sinasabi ko sa kanya na mukhang inaraw-araw niya na yung pagbabike, dahil sabi niya nga sa akin, huli kami nag-usap, ay Monday, Thursday, Saturday lang siya nagbabike. Kaya lang, itong pagkakataon na to, Martes, birthday daw may birthday yan doon sa lugar ng apo niya, kaya inimbitahan siya ng mga apo niya, kaya napunta siya ng Pamplona. So, dito, kinuha ko na yung pagkakataon na magpaalam sa kanya kung pwede ko siyang i-interviewin at i-feature sa aking YouTube channel. Kasi sabi ko nga sa kanya, namangha kasi ako sa kanya sa edad niya na 69 years old ay nagagawa niya pang mag-bisikleta 3 times a week, no? Kaya ang layo na Concepcion Grande to Pamplona is approximately mga nasa 20 kilometers siya, no? So hindi ko pa alam kung saan sa Pamplona, pero 20 kilometers average yung tinatakbo niya one way. So balikan, nakaka-40 average, nakaka-average 40 kilometers siya na balikan every Monday, Thursday, and Saturday. Ito, yan. Nung pumayag sa akin na magpa-interview, yan, napansin nyo, nagulat niya siya dyan na may binibidyo mo pala ako. Sabi ko, hindi, kaya nga ako nagpaalam sa'yo na binibidyo kita. Gusto kong i-feature ka sa aking YouTube channel kasi namangaka talaga ako sa edad mo na yan, 69 years old, ay nakakapag-bike ka pa, no? So, siya po pala ay, pangalan niya po ay si Mr. Toribio Lim, no? 69 years old, yung nga nakatira siya sa Concepcion Grande, Naga City. So, sa edad na yan, talaga napakalakas daw niya. So, dyan, nagkikwentuhan kami at nabanggit niya sa akin na tinanong ko siya dyan sa conversation namin na yan kung ano ba yung sekreto niya, malakas pa siya at nagagawa niya pang mag-bike 3 times a week. Ang banggit niya sa akin ay gusto niya talagang maging very athletic, healthy. Isa na rin sa mga tinanong ko kung nagkaroon siya ng
ah, kung meron siyang mga vices like smoking, drinking, ganyan. Pero inamin niya sa akin na dati siyang nag-smoke, heavy smoker din siya dati. Nag-stop siya 2001 sa pag-smoke. Yung at meron din siya medyo rin ang kanya blood pressure. Naging diabetic din po siya, type 2. Tinanggal niya po yung maintenance medicines niya para dun sa mga nabanggit ko na naging sakit niya. Naging normal po lahat daw yun kasi meron po siyang iniinom na herbal, yung herbal na pansit-pansitan. Yung po daw po yung naging dahil kung bakit tinigil niya na po yung lahat ng yung pag-inom niya ng mga maintenance medicines niya. At yun, tinanggal niya rin yung paninigarilyo niya dahil meron na po siya, nagkaroon po siya ng blockage dun sa kanya, sa mga ugat sa kanya puso, kaya tinanggal niya po yung paninigarilyo niya. Awa ng Diyos, ngayon po, pansin niyo po, ang lakas-lakas niya, no? Yan. Dahil doon sa herbal na pansit-pansitan, talagang lumakas siya. Yan po, pansin niyo po, pagkamay na po ako dahil medyo nagbabadya na naman po uli yung ulan at maambo na naman po yan. Kaya nagpaalam na po ako dyan. Pero nagsabi po ako sa kanya na baka magkaroon po kami ng chance na mag-meet uli, siguro Sunday ganyan. Ituloy ko po makipagsabay, makipag-bisikleta sa kanya, kaya magkaroon po kami ng formal na usapan. Yan po yung portion na binibigay ko po yung kung may time siya na masilip niya yung aking YouTube channel para makita niya po itong video na gagawin kong content sa aking YouTube channel. To see the truth around you, from a distance you can tell. So yan po, medyo matagal pa po yung usapan namin kahit na nagpaalam na ako. Pero naipakita ko na sa kanya yung YouTube channel ko na Scorpio 16. Kaya sabi ko, hintayin niya na lang at panoorin niya yung content na ito. At doon darating din yung time na magkaroon po kami ng extra time. Ayan po. Hindi na ako nakakapag picture sa kanya kay Sir Toribio Lim. So yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, salamat po ulit sa inyong panonood at magkaroon po tayo ng pagkakataon na sa mga darating na araw ay makita ko uli siya sa kanyang bisikleta pauwi galing ng Pamplona papuntang Naga City. So yan po, hanggang sa muli po, ingat po tayo lahat lagi mga kapatid, mga ka-Scorpio. God bless us all. Mabalas po.